welcome back ulit sa akin channel. Ngayon ay babaklasin natin tong yung bakal na crank kasi mabigat sa masyado. Hindi, gusto ko pating matanggal siya para ma-sure natin na okay yung bottom bracket. Tatanggalin din natin yung bottom bracket. Mag-spray tayo ng lagyan natin siya ng WD-40, pati itong pedal. Lagyan lang natin siya ng WD-40. So, ito ang ating gagamitin. Lagyan muna natin siya ng grasa. Ito yung ating thread dito. Lagyan din natin ng grasa. Pati dito, lagyan din natin ng grasa. Sana hindi tayo bigyan ng sakit ng ulo. Ayan guys, ito na yung 16. Ayan, mukha naman siyang mukhang okay naman siya. Sana hindi tayo bigyan ng sakit ng ulo. Ayan guys, okay naman yata. Tanggal na siya. Ayan, tanggal na. Ayun. Ayan guys, tanggal na. Tanggal na siya. Pag ganun siya, pareha sila puro pag ganun. Ito muna kaya ang kabila. Tanggalin. Ano naman tayo? Pakabila. Mahigpit. Gamitan natin ng ibang tools. Yan, ito guys. Kulang tayo ng ano lang to, yung sa lumang lagayan ng upuan. Kailangan lang sakto siya. Ano ito? Yeah. Lagyan lang natin ng washer. Parang washer. Yan. Sobra na isa. Yan. Kailangan natin ay ito.
natin ng bakal. Ayun, malaw na siya. Ayan guys, kumalaw na. Kumalaw na siya. Matigas pa rin. Kailangan pa rin natin ng ano. Kumalaw na siya. Ibabulit ng konti. Matigas pa rin siya. Matigas pa rin. Medyo lumuluwag na. Kaya na siguro walang tubo. Ayan. Ayan na. Maluwag na siya. Tanggal na. Ano kasi ito eh. Ito yung nasisira. Hindi naman bakal tong kabiyak. Ano nangyari? Ay walay na yung ano nito. Ano na lang to. It's either weldingan natin. Kasi walay na tong goma nyo doon sa bakal sa loob. Umiikot tong goma. Yung bakal sa loob hindi na umiikot. Dahan baka ma-damage nyo yung ano, kung ganito ang ano nyo, dahan-dahan lang baka ma-damage yung thread. Sisilsilin na natin to. Tingnan natin kung makukuha ng silsil. May nakalitaw na namang bakal. Lalagyan lang natin ng katla tapos sisilsilin natin. Sa baba tayo para di maingay, kahoy dito eh. Ayan guys, sisilsilin natin siya rito para umikot. Sana ay okay. Plastic din pala yun. Ayun, tanggal na. Ayun na, tanggal na siya. Tutulak na lang natin ng kamay. Tanggal na siya. Tanggalin na natin yung ano, headset. Dito na rin lang tayo. Tanggal. Pag ganyan ang pwesto guys, pag ganyan ang pwesto ko na pag ganyan. Ayan, pag ganyan siya. Kabila naman.
Tanggal na siya. Lilinisin na natin. Ayan guys. Ayan natin siya. Lilinisin natin yung loob. Gamit tayo nung maliit na drill na to. Ang balad niya ay yung ay yung brush na steel brush para malinis yung loob. Alkabok. Para pati yung thread mawala yung mga nakasingit sa thread. Yeah, kabila naman tayo. Guys, makintab na siya. Makintab na siya. Kabilaan yan. Lilinisin naman natin siya. I feel like I'm flying now. You make it so delicate. You give me peace of mind. Ayan guys, ito yung kanyang bottom bracket. Yung sa kanan. Yung sa kanan, okay na okay pa siya. Kung matatanggal ko siya ng maayos, o kaya ito na lang at tatanggalin ko, pwede kong magamit to. Papalitan ko. Kung matatanggal ko naman to, pwede ko pang magamit sa ibang bottom bracket. Etong isa, stock up na siya. Ayaw nang gumalaw. Ito yung pedal niya. Maganda pa yung pedal niya. Ganda pa play ng pedal niya. Natanggal ko siya, hindi naman ako pinahirapan. Maganda rin siya. Kaya gagamitin natin siya pagka na-assemble natin. Ito yung kanyang bottom bracket. Ay, yung crank niya. Ang bigat, bakal. Hindi natatanggal yung chainring. Pero maganda pa yung ngipin. Maganda pa yung ngipin ng kanyang pwede pang pakinabangan, kaso bakal, ang bigat niya. Siguro benta ko na lang to sa magubuti. Ayan, kasi wala namang ibang hihingi nito. Wala namang ibang sa magubuti na lang. Mabigat siya. 1 kilo mahigit siguro to.